Hello guys, this is Bullet and welcome sa segment ng MikroTik Rizal. Dito sa episode natin ngayon, mag-actual site survey tayo ng LTE gamit ang LHG LTE6. Papakita ko rin kung paano gamitin yung cell monitor and yung mga Android apps natin para makakuha tayo ng optimized bandwidth galing dun sa mga tower natin. So, yung next video is yung actual site survey natin. Magsa-site survey na tayo. Andito na tayo sa location.
dito sa side yung Antipolo area, and dito naman sa likod may bundok. Yun naman yung papunta sa sa Manila. So yung kailangan natin, since walang power supply, buti na lang andito yung ating MQS, tapos yung power bank, and ipa-power lang natin to. Power up, tapos i-access natin yung LHG LTE6 via Wi-Fi ng MQS gamit yung ating MikroTik app. So connected na tayo sa MQS. So medyo madilim yung screen kasi maliwanag dito. Pero ni-record ko na lang dito sa sa cellphone natin. Tapos using MikroTik app, punta tayo sa discovery. Mas makikita natin dito na yung yung ating LHG LTE6. So connect tayo. Okay. So once na maka-connect na tayo doon, punta na tayo sa terminal. Yung new terminal, then punta tayo doon sa sa interface. Tapos LTE. Tapos i-run natin yung cell monitor. Yan. So ayan, makikita natin na so ipapakita ko naman yan na naka-record naman na pwede natin gamitin mismo si LHG LTE6 pang site survey. So makikita natin yung mga available physical cell ID nandito. Tsaka check natin kung saan siya connected. Sa interface, sa LTE, cellular. So currently connected tayo sa sa 140. So medyo maganda rin yung signal, receive signal niya. So negative 57 dBm. Ngayon kung medyo pangit yung signal, baka wala lang sa alignment or hindi nakatutok dun sa tower. So ang pwede natin gawin is iikot lang siya.
hanggang gumanda yung ano, yung receive ng ano, yung signal. Okay, so connected ako dito, band 40 with physical ID 468. Okay, and eto, nagsi-CA band, ayan, naglipat na naman yung primary band, connected naman sa 181, tapos yung CA naging 181. Okay, so yan, ito yung isa sa mga method for the site survey. And doon sa next video naman natin, papakita natin kung paano gamitin yung mga app for the planning. Just in case na walang cell monitor like yung sa 4G, hindi supported yung cell monitor. So ang only way doon is yung paggamit ng third party app.